Hello guys, gawa muna ako ng tinapay bago ako matulog para pang almusal bukas. Partneran namin yan ng scrambled egg. Hindi white flour yung ginamit ko. Ginamit ko wheat flour. Pwede rin nilagyan yan ng cheese sa loob, kaya lang hindi ko niyan nilagyan. Plain lang yan. Madali lang to. 3 cups of flour, pinch of salt, 1/4 cup of olive oil, tapos 1 1/3 cup of warm water, tapos 2 teaspoon of 2.5 teaspoon of yeast, dry yeast, at saka yun lang. Madali lang. Pa-raise mo ng 1 hour. Tapos bilog-bilogin mo ng ganyan. Hindi pa ako perfect magpabilog-bilog, pero okay lang. Kakainin naman namin yan. Indulita. Enak-enak. Okay, see you guys. Bye.